Tanyo Chinita, 41. Hindi na nagpapauto! 21 years old, kakapasok ko lang sa radyo. Oh, At maraming babae, ikaw. Ba't ka nang dadagdag, ha? With certified Billionaire. tax evader, Mang Kanor! Wala siya sinabi, halatang totoo. Aray ko. Teka. Bubuisit ako Saan may nakidlatan eh? May nakidlatan ba na? Oh! Ba't lagi may pagkildat? Kildat? Di ka pa namamatay. Sa mga tropa ko diyang mga bilyonaryo. I wanna be a Billionaire, so Hoy! Ano ba? Talaga. Uy, Diyos ko talaga. Good morning sa mga... Isampalin yung sarili ko. Uy, Pag bilyonaryo, babaero! 4-piece, nagtutupad, babaero. Ano yung pa yung bilyonaryo? bilyonaryo, di ba? Si Uncle nga, minado yan eh. Aha? 21 years old, kakapasok ko lang sa radyo. Oh, At maraming babae, ikaw. Ba't ka nang dadagdag, ha? Ha? Tanyo Chinita, 41. Maraming boylet, ikaw. Di ko sasabihin, Ano lang ako, Tanyo Chinita, 41. Hindi na nagpapauto! Okay. Tanyo Chinita, 41. Laging nagbabayad ng 2551Q at 1701 at annual income tax. He keeps, Tagalog na lang. He keeps Sabi mo Tagalog! He keeps himself relevant. Uy, naligo sa putik! Nag-video-video! Yung vlogger? Nagabiyaya! Nakapapunta na talaga dito. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.